This is Skylar and again and again. I have here apparel. Okay. So I'm gonna open this. Speaking of Rizal, may nanginggita sa akin sa Rizal ngayong September 28. Fiesta nyo sa Hala-Hala Rizal. Gusto nila akong gawing host. Ano pala dapat? And I have this here. This apparel. Usapan yung mga bagay. Okay, so now I'm gonna put this for me, so I'm gonna put this. Okay lang kung isaselos yung mister mo kasi hindi naman isaselos yung mukha ko. Okay lang yan. Kaya lang na maghapulan tayo. Sige, try mong habulin ako. Ano ba ito? This, the half is gonna put. Magulo yung isip mo. Mami Sherlyn! Isang tanong, isang sagot. Sa malinis at stagnant na tubig nangingitlog ang mga lamok. Tama o mali? Ano? Tama po. Congratulations. Mirror. Tama po. Tama po. Pinakakit mo ba? Ano dyan? Tama ka. At dahil doon nanay may tama ka. Dala dito sa hospital kami. Sabi mo. Ito na, bibilangin ko muna itong ano natin. Ano pong Bygone gift pack mo ni nanay? Nalala ko pa yung gift pack at bonggang surpresa ang papremyo mula sa Bygone. The #1 selling pest control brand in the Philippines. Bygone kills bugs dead, protects your family. Nay, hindi tayo ha. Ulan tayo sa loob ng sige, alam ka lang ang idea ha. Natuwa ka nanay, nakikilitihan mo sa'yo. Thank you. 31 years old ka pa pala, Nay. Pwede pa, no? Pwede pa ka, no? Pwede pa i-eyeball para ako personal na bibigay sa ng gift pack. Five. Oh, it's nice. Sina Faye, Renz, Tita Raul, Tita Abby, on the way sa Divisoria galing kay Joy. Sige, pero mo pa nga na sa Star malalabang ako. Mungtuwa ako sa mga kamarkada dito kasi pagkatas ko na stage, grabe, binibigyan na sa akin sa picture. Sanay. Tapos nung umakyat ako sa third floor ng Star Manalong, after show namin ni Elmo Magalawan at saka ni Janela Salvador, may nakikinig doon. Ay! Sa restaurant. Uy, naku, magandang morning po sa mga taga-Max's Restaurant dyan sa Alabang. Nakakatuwa sila doon. Yung mga waiters doon, sila Omar, si Tuper, si Darlene, at saka si Ivan. na mga Papasok ako sa loob eh. Pero wala silang overtime. Sabihin mo na lang kay Kuya, ubos na. Workaholic. Wala ko yung mga yan, di ba? Totoo ako kasi syempre, hindi naman ako artista, pero nakikilala nila ako. Tastes good. Take out ko na rin pagkain ko sa kanila. Ay, nabiyata. Ang autograph sa'yo. Pagka-picture. Okay. Okay. Hashtag RGM Sacrifice para sa may mga Twitter account. Sagutin ninyo dahil mamimili ako ng lucky Twitter account winner para bibigyan natin ng award. Okay, this is for you. Sa Vivo